So we're cooking chicken liver for Mama Babalu and B1. We don't have any stock wet food, so I was able to buy 1 kilogram of. So Mama Babalu was diagnosed, not 100% because they haven't any test, so it's just suspected by veterinarians and Meow. Or else kung sa mama. She's still lovely to live. Number na natin siya. Saglitan lang kasi hindi siya maganda pag masyadong taste. Enough na yun. Galing! Dalawang beses lang. Oo, di ba? Sobrang sulit yung blender na ito. According to sa Shopee. Dalawang beses lang pinanima. Transfer natin siya dito. Ito for B1 and Mama Babalu and Chana. Kasi si Chana ay parang kumain. Or konti lang ito. So tagdagan ko na lang natin. Para lamigin ko ng konti para malamig sa ref. Hindi bukas. So maagang kakain si Babs kasi hindi sila nag-lunch. Hindi sapat kasi yung budget namin for the food. Excuse me. Then si Chana. Ayaw pa rin kumain. Naka-syringe feeding pa rin kami. Ako pa rin. Kain ka na, Chana. May lalanggam ka na dyan dahil sa pagkain. Hindi na maraming langgam. Oh. Hmm?